with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. And gusto ko lang pong mag-personal shoutout to the batch of 2021-2022 College of Hospitality and Tourism Management. Congratulations po to our graduates. And syempre, ang inyong dynamic trio ay maghahatid pa rin ng ngiti at galak sa inyong mga labi. Ang rakiterang Ma'am Shaki. Yan, congratulations sa mga mag-graduate ngayong umaga. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na upang makapagmarcha kayo ng maagawa. Inunahan ng schedule. O, ayan, makakasama nyo na naman po sa isang araw na puno ng tawanan at diskusyon ang inyong gentle giant ngayong umaga, Charles Limon. At syempre, hindi po mawawalang very energetic and very happy every day na Minion in the House na magdadala po sa inyo ng good vibes, kulitan at kung ano-ano pa na madadala nyo para sa buong araw. And until tomorrow, kahit nga hanggang Sunday na yan, dahil ang Dynamic Trio po today ay meron po kaming mga inihandang mga very fun, very informative na mga pakulo para po sa mga maagang bumangon para manood ng Morning Balitaktakan. Kaya abang-abang lang ang nag-iisa pong Randy Guzman. Oo nga, kaya manood na and stay tuned Morning Barkada kahit gumagamit pa tayo ng free TV, antenna lamang ang gamit. Pwede po, basta ipihit lang sa tamang direksyon para makakuha ng tamang signal. At kung smart digital TV naman, yung mga may Digibox dyan, sana all, you can rescan your channel number. Mahahanap nyo po kami either the GNN channel or the Highland TV channel, and depende po ang channel number sa inyong location. Pero you have other ways to watch the Dynamic Trio here at the Morning Balitaktakan kasi po, live na po kami sa aming Facebook page, which is the Regional News Group RNG Luzon. We also have the same live stream sa aming YouTube channel na RNG Luzon. And doon sa mga nais lang naman mag-stock, ano kayang bago, ano kayang meron, pwede nyong bisitahin ang aming Twitter, TikTok, and Instagram na RNG Luzon pa rin. Doon sa mga mahilig pong magbasa, mga ka-MB, meron kaming website dyan, meron kaming mga updates everyday. For sure, magkakaroon kayo ng mga good and informative reads dyan po sa rngluzonph.com. Kaya naman, hanapin nyo na ang lahat ng yan para RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, good and informative. And speaking of being informative, naku, ating inform din ang ating mga kabalitaktakan ngayong umaga kung kumusta po ang ating weather update ngayong ika-15 ng Setyembre 2022. Sa ating weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, nako, medyo lumakas po ang habagat dito po sa dito po sa bandang baba ng Luzon. Kung nakikita nyo po yung malaking kaulapan or yung green at blue, dyan po sa parte ng Palawan, nako, yan po yung dalang pagulan ngayon ng habagat. Dyan po sa Southern Luzon especially, magiging maulan po ngayon today. Dyan po sa Puerto Princesa, dyan po sa Marinduque, and ito pong iba't ibang parte ng Bicol region at dyan po sa Eastern Visayas, pati na din po dito sa eastern portion ng Mindanao. Kaya naman sa ating mga kapatid dyan, magdala ho tayo ng pananggalang sa ulan. Pero here in Central Luzon at dyan po sa Northern Luzon, dito po sa Baguio City, Cordillera Region, asahan po ang fair weather ngayong umagang po ito dahil nga po pinapalakas pa rin ng bagyong si Namandol, itong si Tropical Storm Namandol, ang habagat dito po sa ating bansa. So si Namandol po ay hindi pa rin po mapasok sa ngayon sa Philippine Area of Responsibility. Taglay po ni Namandol
itong lakas ng hangin na 85 kilometers per hour, 95 kilometers per hour, sorry. And ito pong pagbugso na 115 kilometers per hour. Nako, lumalakas po siya. And baka expected pa pong maging severe tropical storm tong si Namandol pagpasok po dito sa Philippine Area of Responsibility. Kaya naman mag-ready lang tayo sa epekto muli ng habagat at siguro by Saturday, papasok na siya sa Philippine Area of Responsibility kasi medyo mabagal yung kanyang paggalaw. Pero hindi naman po ito maglalandfall sa anumang parte ng ating bansa dahil dediretso ito. It's either dyan sa Korea or dito po sa parte ng Japan na hindi pa pumatiyak ng mga meteorologists natin kung saan po siya didiretso. So maganda lang po tayo dito sa epekto ng habagat at kung kailangan pong lumikas ay makinig po tayo sa ating mga LGU. Ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City ngayong umaga ay 16.3 degrees Celsius at asahan po natin itong iinit ng 23.5 degrees Celsius. Yan. Yan. O, edi ready pa rin tayo ngayong umaga, morning barkada. And meron na pala akong nabasa kapon. Kailangan ko siyang i-share kasi kung hindi ko i-share, di ko alam kung ano ko i-share. Yung ring po ng Saturn is slowly vanishing because of the ring of rain. Kaya morning barkada, alam ko yung iba dyan, hindi alam natin ang Saturn as one of the biggest planet at it has a distinction because of its ring. However, yun nga nakita nila na nagva-vanish na yung ring niya slowly because of the ring of rain. And What is the ring of rain? Ano siya, anak? It's yung ring ng Saturn. Oo, it's a phenomenon wherein yung ring of rain, dinidissolve niya yung rings ni Saturn. Where is the ring of rain Doon, located? sa galaxy. Ayun. So okay. sabi nila in a few months away na lang baka daw matanggal na yung ring. Wala niya. na. Matatanggal So magiging na siya. bilog na lang Magiging siya. bilog na lang siya. Eh, di ba yun yung distinction Interesting. niya? Ganon talaga mahirap singsingan pag di naman Huwag niyong sisingsingan Naku, ang agang-agang hugot kung mo. bigla ding mawawala. No? Anyway, Bakit? Tama ng tika. Sorry na, Diba? dapat masaya ka. Uy, morning barkada kahapon and for the past days, pinag-uusapan nga natin yung mandatory use of face mask. Kayo ba, what is your take on that? However, morning barkada, sinabi po nila that the executive order on face mask, it does not even tied up to the alert level system according to the Department of Health. Kasi nga, Maria Rosario Vergere, the Department of Health officer in charge, said, and I quote, even if we have alert level 2 areas now, they can still implement the optional face mask mandate. Ayan, morning barkada. However, Pwede. medyo conflict resolute kasi siya sa sinasabi ni Okta Research na yung guidelines must be re-characterized para ibahin ulit natin yung categorization ng mga level 1, level 2, level 3. However, ang defend naman po ng DOH dyan is not necessarily to re-restructure or reconstruct yung mga level natin kasi we're just parang nag-i-impose lang tayo ng fear to the public na bakit mo ilalagyan ulit ng level 1, 2, 3. Pero they're still reminding everyone, specifically yung mga immunocompromised and our senior citizen, to still have themselves vaccinated and to also make sure that they still utilize the use of their face mask. Yan. Alam mo, nakakalito kasi yan eh. Oo din. So, alert level 1, alert diba? level 2. Parang, alert level 1, alert level 2 na naman tayo. Bawal na naman yung ganito. So, Kasi magkukos kasi siya, no? Lalo pag hindi maayos na sabi or na-explain. Mamaya, linagay ito sa alert level 2, tapos yung LGU, dahil alam nilang alert level 2, ang daming ibawal. Yun pala, iba na. Na Di ba? naman, oo. Kaya sabi nila, there is no use or point at the moment to restructure the leveling ng alert level natin. Isa pa, morning barkada, nako, pinag-aaralan na rin nila that children below 4 years old will now be given a vaccination. Sabi po yan ng DOH Alam ko 5 Secretary. lang. 4 years old na. Di ba Bababa dati, na. 5 and above. Ngayon, 4 and below po, morning barkada. Their statement is that they wanted to protect this people that is part of the immunity wall nating mga Pilipino. Kasi there is a hole diba? So the rest of the population are vaccinated pero meron pa ring number na hindi pa rin vaccinated, which is 4 years old and below. However, morning barkada, this research is an extensive discussion kasi nga these are really minor pa tong mga to. And though we've seen that the effect of this internationally
is already being done, lalo na sa United States, Australia, and European countries with specific doses kasi. Syempre, pag 4 years old, Yun. mas mababa. Pag 3, actually, as early as 6 months, Morning Barkada, sa ibang bansa po, they're already providing a COVID-19 vaccine, specifically Moderna and Pfizer vaccines. Pero dito sa Pilipinas po, pag-aaralan pa nila and it will go through a lot of discussions and sa mga magulang as well. Ako din, I still have hesitations pagdating dyan. Kasi si Elera, 8 na siya, so vaccinated na siya. Si Ethan, who's 4, medyo kasi asthmatic siya. So hindi ko lang masyado pang alam how his Yung body will impact. take it. Oo, di ba? Tama. Ako din personally, kung meron akong anak, tapos, di ba, like, ganun yung age niya. Parang, no kasi 'di ba, remember kahapon sabi nga nila nag-uusap pa lang ang DOH and Yes, IATF opo. with the manufacturers of our vaccines para pag-usapan yung mga updates or kung ano man ang pinag-uusapan. So bakit mo ituturok yun sa anak ko kung hindi pala kayo sigurado? Exactly, hindi Oo, pa. I believe siguro sa ibang bansa kaya siguro they are very confident kasi nga sila ang Alam- gumagawa oo, ng vaccine. vaccine, oo. So they know and yung environment nila iba kasi sa environment natin. Yes. No, kasi 'di ba ang immune system din ng isang tao is nakadepende din sa kanyang environment. Yes. Oo, So tama. paano nga kung Nature. iba ang ating environment dito, Oo. so iba mag-react ang ating katawan. Oo, kaya so nga. siguro hindi muna. Oo. Tapos sa Pero ibang pwede bansa, din ako. ikaw din. Gusto ko. As early as young as ma-develop na niya yung antibodies. antibodies, Pero yeah. para sa akin lang for me. Oo naman. Pero Morning Mercata, meron pang ang vaccine dyan. Pinag-aaralan nila yung inhaled na vaccine. Nako. Oo. Ano yun? Amoy mo? Oo, Parang i-inhale sa mo asthma, siya. gano'n. I-inhale mo na yung Nebulizer. vaccine or it's encapsulated na. Oh. Pinag-aaralan nila yung mga ganong type of vaccine. Pero let's see, ako personally bilang nanay, medyo hesitant pa kasi nga we don't have a lot of knowledge about this one. And I know that it's safe kasi ako vaccinated na ako. Pero yung immune capacity ng bata kasi baka, medyo questionable pa. Oo, pero ang hindi po questionable mga kabalitaktakan ay ang pagtaas po ng kaso ng leptospirosis. Nako, nako, leptospirosis po, ito po yung mga bacteria or itong kung ano-ano man na pumapasok sa ating mga sugat kapag Yan. tayo ay nalulublob sa mga basa. And ito ay pinaniniwalaan po, or ito ay talagang mga ihi ng daga, ihi ng, or mga dumi po ng mga daga na sumasama po sa ating mga tubig. Especially pagbahanga. Ang DOH po, in-announce po nila na from January to August 27, nagkaroon po ng 36% po na pagtaas po ng mga kaso. And itong 36% na sinasabi natin, ang number po niya is 1,770 cases for the first 8 months this year. Nako, as dami. compared to the 1,299 from last year. And itong nakakalungkot mga ka-MB, hindi natin masyado itong nabibigyang pansin dahil nga COVID ang ating kinakatakutan, itong mga monkeypox. However, meron na po tayong death na 244. So, Naku. 244 na po ang namatay dito po sa ating leptospirosis. And sa ating mga cases doon sa nasabi ko nga na 1,770 na cases na naitala po dito sa Philippines for the first 8 months, most of them are from NCR. Alam naman natin kasi ang environment sa NCR, Yes. bahain, and mga ganon. And then next po is Western Visayas with 210. NCR has 378 by the way. Dami. 210 ang Western Visayas. And Cagayan Valley has 195 cases. Ayan. Kaya mag-iingat pa rin tayo. Mas mabuti siguro kung alam nating lulublob tayo sa baha or kahit hindi natin alam but umuulan or mapupunta tayo sa mga lugar na ganito, dapat may dala tayong mga bota, Diba? medyas, i-plastic nyo. Wala namang Oo. problema. Oo. I-plastic nyo ang inyong mga paa para makaiwas. Hindi naman yan sa, tanggal angas, tanggal forma. Uy, alam mo ba, sa Oo. Marikina, Oo. meron silang rat to cash program. Ayan, pag nakahuli kayo ng daga, patay man o buhay, papalitan po nila ng pera. Naku, Ang problema ganyan dyan, sana. paano kung ikaw ang makagat ng rat na Yun ihuli mo, lang. hindi kami Oo, namatay. kaya ka mag-ingat. Oo. Kaya morning, yun, mga programa natin, just make sure naman na safe yung mga gagawa niya. Parang Delikado. Oo nga. Mga ka-MB, delikado talaga. Oh, pero yun kapag may sugat ka sa paa, wag ka nang lumusong sa baha kasi yun yung entrance ng bacteria, Bacteria, papunta oo. doon. Spell bacteria. Basta ganon.
O, yung mga taga-Dagupan pala dyan, mag-ingat-ingat kayo kapag high tide. Nako, magdala po Oo kayo ng nga, botas. no? Pero sanay naman na ata sila eh. Pero kahit na, hindi naman kahit Oo. sanay ka, malay mo naman, di ba? Pag-iingat pa rin. Pero yun mga kabalitaktakan, speaking of pag-iingat, nako, iniingatan po ngayon ng Kongreso itong budget ng ating PhilHealth dahil nga po dito po sa problema pa rin dito sa pondo kung hanggang kailan ba ang itatagal ng pondo ng PhilHealth. Kasi nga din naman, dito po sa sinabi po ng ibang mga mambabatas na baka hindi na daw po magtagal ang budget ng PhilHealth. Pero dito po nga po sa paglilinaw po ng PhilHealth, magtatagal pa naman daw itong itong PhilHealth na to. Kasi as of now, meron pong sinabi po ng PhilHealth na aabot po sa 188.4 billion pesos ang nakareserba pang pondo ng PhilHealth kung saan magtatagal po ito sa 2027. Pero kung titignan mo, parang 5 taon pa. Pero parang kulang yun. Sinabi po ito ni PhilHealth Officer in Charge Ellie Dino Santos na sa mga mambabatas noong Lunes na ang PhilHealth ay was dying but retracted ito pong statement niya matapos pong magtanong si Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo dito nga po sa pronouncement ng pagsuporta ng national government sa paglalagay po ng pondo dito po sa PhilHealth. Sinabi po ni PhilHealth Senior Manager Deputy Spokesperson na si Ray Balena, and I quote, yun pong mga napag-usapan kahapon tungkol sa actuarial life ito naman po ay masasabi natin na estimate o pagtansya lang. May mga assumptions po na okay o kaya ang tawag natin sa assumptions mga matalino na paglalagay na ginagawa po para bahagi yan ng ating risk assessment. Yan po yung sinabi ni PhilHealth Senior Manager and Spokesperson na si Ray Balena. So maalala nga po natin ito pong napakalaking issue ng 15 billion pesos na budget na nawawala sa PhilHealth because of some corruption na sinasabi. Pero sinabi naman ng Kongreso at ng PhilHealth na hindi pala nawawala. Hindi daw na tali. Oo, hindi unliquidated. Pero ewan ko dyan sa PhilHealth kasi nga din naman, yan nga po, now that we have ito pong Universal Healthcare Act, lahat ng mga Pilipino ay automatically na miyembro ng PhilHealth. Kaya naman, marami sa atin ang nakadepende lang dito. So, I think we need to review pa po itong budget at kung meron pa po tayo sanang masilip dyan na corruption, tanggalin na, linisin na yan, para naman po hindi magdusa ang ating mga kapwa Pilipino. Tama naman. Kasi binabayaran natin siya ng tama eh. So when the time comes that we needed our PhilHealth pag napangtusto sa atin when during our hospitalization, 'di ba? Dapat lang naman na makuha natin siya. Ako I am glad that during the times na nakailangan siya ng mga anak ko, I was able to utilize it. Hospitalization and yung fees for our doctors na hindi naman natin binabarat, but the PhilHealth is giving enough and they're not overlooking naman kung paano nababayaran yung mga doctors natin when it comes to this. Kasi ilang beses na rin na naging suki kasi yung magkapatid minsan when they were younger because of, mga problema namin because asthmatic nga silang dalawa. And at least, 'di ba, I'm attest to it na okay naman po yung proseso. Meron lang talagang pagkakataon na hindi nga tayo nagtatali when it comes to data gathering. Pero mga ka-MB, kung PhilHealth is dying sa kanilang paningin or whatsoever, alam niyo ba sa La Union, ang mga krimen at ang takot ay namamatay na rin dahil nananatili pong insurgency-free ang probinsya ng La Union. Ayon po yan kay Governor Raffy Ortega, And sabi po niya, malaki ang kanyang pasasalamat sa 71st Infantry Kaibigan Battalion na pinapangunahan po ni Lieutenant Colonel Michael Bautista. And itong nasabi nilang insurgency-free po, ay dahil nga nakikita natin na iba na ang panahon ngayon sa La Union. People are safe. People knows na these armed or uniformed men are really there to save them or to protect the province of La Union. And
The recent development report will spur profound progress and improve kaprobinsyaan's living conditions. Moreover, businesses will continue to flourish and prosperity shall become a way of life in every corner of our beloved province of La Union. Yan po ang Naman. sinabi niya. Because mga ka-MB, alam niyo, naniniwala kasi ako na ang isang lugar para para mag-improve siya or talagang makikita mo yung kanyang pag-angat, dapat safe kasi ang lugar. safe. Kasi kahit ang lugar po ay napakaganda, napakaraming tao, Oo. mayayaman ang tao, kung hindi po safe, wala pong mag-i-invest. Yes. Matatakot ang mga tao na gumawa ng something that might help sa pagtaas ng ekonomiya or sa antas ng kanilang buhay, which is why very nice po na talagang tinututukan natin ang kaligtasan, ang kapayapaan sa isang lugar. And I personally masasabi ko na talagang safe sa La Union. Yes, Oo. tama. As compared to una dyan, no, isang example yan yung nakaraang eleksyon. If, di ba, isa dati ang La Union sa mga red areas. Red Na areas talagang noon. nako, Noon. pag election nako, alam mo na yan, meron nang mangyayaring. Pero dahil nga sa tulong-tulong po no ng mga ating uniform personnel and the LGUs as well as the residents, nakita natin ang pagiging payapa ng La Union up until now. And as we can assess, ang dami na nilang mga tourist destination, ang daming Tuloy turista. mamasyal dyan. La Union is now one of the bucket list pag pinag-uusapan po ang Norte. Kaya good job po tayo dyan. Yeah. sa La Malapit Union. nang mag-surfing break. Alam ko, Yeah. inihintayan October! Malapit na. 6 or 7, ganyan. Oh, yan. So, sana maging tuloy-tuloy pa rin tong insurgent-free dyan po sa La Union. Pero noon, nababalitaan ko may enkwentro sa Baknotan. Pero noon pa. yes. Ngayon, wala na eh. Pero dito naman po sa Baguio City, akyat po tayo. Dahil dyan ho sa La Trinidad to Baguio, si Barbaro yung jeep. Meron nga pong binuksan na mga bagong mga units na mga modernized jeepney papuntang Baguio City at dito nga po sa La Trinidad, Benguet. So kahapon po, dyan po sa Benguet State University, ito pong Community Multipurpose Cooperative, dito po binuksan at winelcome ng LTFRB ang 12 modern public utility jeepney. Dito nga po noong September 14 po yan, kung saan 5 units from Tomay to Baguio City ang modernized. Baguio to La Trinidad, 4 naman po ang modernized dyan, at Baguio City to Camp Dangwa, 3 pong bagong modernized unit ang kanilang binuksan or ang kanilang pinasinayaan. So, yun nga po, parte pa rin po ito ng Jeepney Modernization Program ng pamahalaan upang mabigyan po ng mas komportableng public transportation ang publiko papunta po sa anumang mga lugar-lugar dyan, dito Yes. po sa ating bansa. And dyan sa Mountain Province, nung papunta kami ng Sagada, ang gaganda ng mga jeepney, modernized jeepney Cute nila doon. Oo, diba? yan. So, keep it up mga kabalitaktakan, and dyan po sa mga multipurpose cooperative ng mga jeepney, tuloy-tuloy pa rin po dapat sana ang ating pagbibigay ng magandang serbisyo sa ating publiko. Oo nga. Speaking of service, Morning Barkada, alam nyo, ang daming pakulo ngayon ng ating taga-BCPL or Baguio City Public Library for them to encourage people to read. Yung iba nga dyan, nagpa-prenup na eh. Read. Ay, sorry. Sorry po. Ayan, pero reading May is nadulas. essential, Morning Barkada. And this is for you to nurture also your mind. Kaya Morning Barkada, makikita at makikilala natin ang kanilang head, and also she won another award this year. Mamaya naman po malalaman natin ito pong pagsasagawa ng 5-day face-to-face na. Lahat na ng mga paaralan full face-to-face na 5 days, diretso sa isang linggo. Naku, ating alamin yan mamaya sa Morning Balita. Oo, pero bago ang lahat, mahilig ka ba sa mga photoshoot? Gusto mo din ba ng mga Instagram, mga profile picture worthy na mga photos, pero mahiyain ka sa harap ng photographer? Nako! Alam nyo, kung ganyan ang inyong ugali, huwag na kayong mag-Facebook. Huwag na magpa-picture. Kung ganyan po na mahiyain po kayo mga ka-MV, wala pong problema dahil ang isang studio na binuo po noong pandemya, pwede na kayong mag-photoshoot kahit walang photographer. Ayan. Sa mga na-excite nako, ito na, malalaman nyo na ang kwento sa videong ito.
There is a saying that a picture is worth 1,000 words. A picture so simple yet can give a roller coaster of emotions. With just one click of the camera, with just one zoom of the lens, Sunnyside Studio will bring out the best in you. Simula kasi ito as itong studio mismo na office lang siya. So parang ito yung backstory niya. Galing siya ng... Parang tinayo namin siya nung pandemic, before pandemic. Tapos shortly after, biglang nagka-lockdown. So parang hindi namin alam kung anong gagawin. So masyadong pularing events, parang gano'n. So tinry namin na gawin na lang siyang studio para kahit pa paano may purpose, parang gano'n. One of Owen's advocacies is confidence. Removing your mask, shedding your skin, and to flaunt your authentic side. Sunnyside flourished to bring out and look out for new ways to encourage people to live a creative life. When it comes to capturing photos, Owen wants his clients to feel good and confident. May market sa photography na hindi kailangan ng photographer. Gusto namin mas intimate yung approach ng photography para mas makuha mo yung tamang, yung saktong, yung emotions mismo nung subject. Paano pa siya magiging intimate? Yun yung self-shoot studio. Ikaw mismo yung kukuha ng photos mo. Take your Instagram game to new heights and explore the possibilities with Sunnyside Studio on the busy streets of Upper Bonifacio, Baguio City. Give yourself to creative freedom and frame your beauty with them. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pag-iusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito?
Magasin, maliksi, protektado at mapagmatyag. Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fari at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Book lover din ba kayo, Morning Barkada? Katulad ni Ma'am Shisheki, nako, you will relate to this guest natin, Morning Barkada, kasi they are innovating their way for us to make reading essential and accessible for everyone. We have this morning our city librarian, Miss Esther Pablo. Good morning po, ma'am. Good morning everyone. Ayan, Miss Esther, thank you for sharing your time with us this morning. And congratulations po for Baguio City Public Library because you have been awarded again for the most innovative public library. How does it feel, Miss Esther, to be recognized for this effort? And how does it mean for those people who are working behind this? Well, overwhelmed. We are really overwhelmed because after years of, exerting our efforts to be of relevant to the community, at last na recognize din kami. And I guess if for us, it's just an award, but then that would mean a inspiration, no? It should be an inspiration for us to keep continuously improve yung services that we are offering to the public. It's very important kasi na mapansin din ang public library because this is a public facility. And for the longest time na there were low awareness of the City Library. Opo. For now, namamayagpag na ang City Library. And really grateful ako sa to my staff and to all of us here who really worked hard for this award so that ang Baguio City Public Library is doing something for the community. Certainly, Miss Esther, we've seen the effort, and this recognition just only pays off and recognizes everyone's enthusiasm para po maibabahagi ang pagbabasa sa bawat mamamayan. And also, Miss Esther, congratulations po for the second year around. Nanalo po tayo ng second place for Gawad Parangal ng natatanging pampublikong aklat. And how does it feel, Miss Esther, na ito na ha, this is the second year at andun pa rin, we are still part of the recognition po? Yeah, this is a yearly award given by the National Library of the Philippines and the Asia Foundation to public libraries who really exerted effort to improve yung services nila, and I guess that what I am doing na really we have to improve, we just don't sit down here and wait for the library users to enter. Opo. But definitely we have to be relevant, make an impact for the community, and let the community know that there is an information center, a sort of people's university, kumbaga. So ni-invite namin sana na they will make use of this public facilities since knowledge center ito. Yes. And the award would just, it's just additional lang naman yun. It would not mean anything kung hindi pa tayo gagawa ng further effort. Yeah, opo, certainly. Miss Esther, also going back to the innovations na ginawa ng Baguio City Public Library, ano-ano nga ba? Kwento nyo naman yung mga pakulo or innovations na ginawa nyo for our public readers, and ano yung naging impact nito to our readers, Ma'am Esther? Okay, so let's move backward, no? Opo.
we have the storytelling at the park, which we conduct every weekend. Before it was Sundays, no? Sundays. Pero since ang City Library opens Monday to Saturday na, minove na namin ng Saturdays kasi to give us one day naman na pahinga. Kasi Sunday na lang yung pahinga ko. I come here Monday to Saturday. So I said, ilipat na natin yung children's storytelling at the park para naman may pahinga ng one day. And with that, we are overwhelmed because nakukuha na yung attention ng publiko, and there are a lot of people who are volunteering, no? They come to volunteer to do their storytelling also. So doon na makikita na ang pagka nagkaroon ng activity which nakikita nila na may impact kasi sa mga bata yon, this is the promotion of reading. So marami nang pumupunta sa amin dito para sila naman yung magbigay. Parang it's a collaboration partnership, and really a public library should be like that. There is a partnership collaboration with the community, since this is a service for the community. And I guess we are making impact kasi may mga aside that, you as members can borrow fiction books and story books and yung inspirational books that they can read at home. So it's still a promotion for reading, but then we make ways for them para yung time nila na availability, they can still read. Especially sa mga parents po, that's why we open the Book Lovers Club Parent and Child Edition para naman hindi na nila kailangan bumili pa ng storybooks, but then they can come here and borrow the storybooks that they can read to their children. Yes, opo. So, emotion of reading pa rin. And aside from that, here also inside the library, we do have also yung accessibility na rin. It's online na rin. May online resources na kami. We find the ways so that we can have kahit na open access ito na online resources, pero we see to it naman na yung nilalagay namin sa aming website to be accessed by the community is hindi yung reliable naman na information. Oo nga po. So online and on-site, pwede sila maka-access ng information. And we do also yung digitization na, which na we should have a digital collection na rin dito sa library. So aside from that, of course, yung mga usual, kaya lang medyo na-suspend muna, but then we'll see kasi we plan to continue yung school-based reading program namin, wherein kami ang pupunta sa mga schools to have the reading program. So may impact yon because I guess when we conducted before, excited yung mga bata, and they are always parang ina-anticipate nila kami on that day. Excited sila palagi. Kaya nga, Miss So Esther. I guess hindi naman magiging ganun ang reaction nila kung walang kabuluhan ito sa mga bata. Opo. And of course, we have to help naman yung etong public library will have to help doon sa yung reading ability, no? Although we do not teach how to read, but we promote the love for reading, we encourage reading, na kung saan mas matututo yung mga bata if they keep on reading. Certainly. And ito pa, Miss Esther, what I like about what you said is that very holistic yung approach, that you include their parents also and institutions or Yes. mga schools po in your platform of making public reading or reading available for our children. In a serious note naman, Miss Esther, what is your stand when they say that the Filipino youth is below the literacy rate when it comes to reading? And you as an advocate of such platform, ano po yung kaya nating itulong at ano pa yung pwede nating itulong for our youth?
I guess through yung ito, I would, for me, I would agree. Opo. Kasi based na lang dun sa survey na, syempre, gumawa din ako ng kahit simpleng ano lang, analysis dun sa Opo. nangyari na ginawa naming school-based reading program. There we can see na talagang nagkaakma yung ano. Although I'm not saying na lahat naman, kaya lang merong percentage na talagang yes, ah, yung sa sinabi nila. But Opo. then for the public library, we are finding ways, ano, kagaya ng promotion of reading, isa pa yan. And I guess this is a people's university. Sabi ko nga sa kanina. Opo. The public library is a people's university wherein open ang knowledge, pag-access ng knowledge, open ang reading, free naman yung pagpunta dito. All they have to do is visit the city library. Visit the public library because it's open to the public. And here, of course, we all do have yung mga resources, yung mga books, reference books wherein they can read. It's all about sa kanila din naman. Although meron itong facility, pero paano naman yung ano, yung ano mismo ng tao? Opo. Gusto ba niyang tulungan yung kanyang sarili? Opo. That's Right. why, of course, here also, gumagawa din naman kami. Kaya kami nagpo-post ng mga ano for awareness. Ano, we have our Facebook page. Kasi uso na ngayon itong social media. Nag-announce Digitalization. naman kami Opo. doon. Magpo-post kami kung ano pa yung mga activities namin. And of course, isa rin is yung mga contests. So Opo, through yun yung nga. contest na nilo-launch namin dito, na nadi-develop din naman yung skills and knowledge ng mga sumasali. And then for further awareness pa rin, sineshare namin itong mga postings namin para at least makita naman nila and people are aware that there is a public library in the city, which is Yes. open to everybody. Certainly, Miss Esther. Miss Esther, please invite our morning barkada for your upcoming activities. And honestly, Miss Esther, kasama mo kami sa pagtutupad ng itong pangarap. Kaya kung meron po kayong activities, please let us know. Gusto ko pong magbasa para sa mga napakababait nating chikiting. Ayan, alam niyo ba? Ayan. Sige, go ahead po, Miss Esther. Invite our morning barkada. Okay, so you can also come and do your share for a storytelling sa mga bata. Why not? We can schedule it for you. And I would like to invite the public also. The City Public Library is open for everybody Monday to Saturday from 8 a.m. to 5 p.m. We have the Book Lovers Club and make use. There's also an internet section wherein you can make use of the technology to learn. May digital literacy naman po kami dito. And connected naman po, may internet dito, may wifi na rin. So why not make use of the city library for you to learn? This is a people's university. That's why it is open for everybody. Wala kayong tuition fee dito. It's open. We have the resources, printed, online, and of course the internet also, computers. And of course, I would like also to invite you to follow our page wherein ma-update kayo doon. We will be posting also yung magsasubmit na rin kasi we already launched our contest and we are just waiting for the submission of the entries which will be posted in our Facebook page. And mag-like po kayo sa mga submitted entries at we'll see kung sino po ang mananalo. Wow. And for that, well, thank you very much. And well,
visit our city public library. Certainly. Maraming salamat po, Miss Esther, for sharing us your time this morning. And alam nyo ba, Morning Barkada, if there's one thing talaga na gustong-gusto kong gawin, yun yung pagbabasa. It's really something that you carry on. Sabi nga nila, kung walang forever, may forever knowledge naman. And you know what, Morning Barkada? A writer only starts a book. A reader finishes it. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Oras po natin, alas 7:58 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon at ngayong umaga ating antabayanan ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Unahin po natin dito po sa Baguio City or dito po sa buong bansa pala dahil kumpiyansa na ang mga paaralan dito sa Baguio City ukol ho sa pagsasagawa ng full 5 days na face-to-face class sa mga paaralan dito po sa mga elementarya at sekundarya. Ating alamin yan sa report na ito. Aktibo at masiyahin. Ganito ilarawan ni Teacher Gail ang kanyang mga estudyante matapos ang higit isang buwan pa lamang na face-to-face class. 3 araw na lamang kung mag face-to-face class si Teacher Gail at ng kanyang hawak na grade 3 na mga estudyante. The children are very eager to come back as well as the teachers din na makasama namin sila. Iba pa rin talaga ang face-to-face compared sa modules lang. Kaya kahit isang buwan pa lang silang nag-face-to-face, kumpiyansa na siya sa 5-day face-to-face class. 3 days actually kulang pa yata sa mga bata. Excited na silang mag 5 days. Yes. Ayon kay Principal Ligaya Anawi ng Quezon Elementary School, naghahanda na sila para dito. Kasi naman na hindi. Kaya nga tinatransition natin sila yung 3 days in person and 2 days home study. Kasi hindi lang ang mga bata ang kailangan na mag-undergo ng transition, pati rin ang mga teachers kailangan mag-undergo rin sila ng transition. Anya, malaki ang ginagawa nilang adjustment sa aprobadong calendar of activities ng Department of Education. Dapat nang ipatupad ng mga pampublikong paaralan ang 5-day face-to-face class pagsapit ng Nobyembre. Kasi kapag gagawin natin na bigla, 5 days a week. Yeah, 5 days a week na face-to-face, mabibigla ang mga pupils, pati rin ang mga teachers. Mayroon ng ilang paaralan ang nagsasagawa ng 5-day face-to-face class. Pero ang ilang paaralan ay namili ng kombinasyon ng 3 araw na face-to-face at 2 araw na distance learning. Ang iba naman, 4 na araw na face-to-face class at 1 araw na distance learning.
Pero sa panunumbalik ng full 5 days face-to-face class, tiniyak ng DepEd ang mas magaan na workload sa mga guro. Binabawasan na natin yung mga paperworks nila. Mayroon din kasing order sa taas sa secretary natin, no, from secretary natin na we will try to minimize yung calling for our teachers and then giving them tasks which are not yung consequential or relevant sa trabaho nila. Sa monitoring ng DepEd Baguio, wala pa namang naitatalang kaso ng COVID-19 sa pagsasagawa ng face-to-face class sa Baguio City. Napapanatili pa rin kasi ng mga paaralan ang mga health security protocols ng mga ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At dito naman po sa Cordillera Region, naabot po sa 50,000 na mga puno ang sabay-sabay na itinanim. Dito nga po sa event ng DENR. Kasabay din po nito ay ang pagdiriwang ng kaarawan ni President Bongbong Marcos Jr. Ating alamin yan sa report na ito. 250 puno ng Nara at 250 puno ng Banaba. Yan ang itinanim kahapon ng abot sa 100 individual mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa La Union. Kasama sa mga nagtanim ang ilang personel ng Environment and Natural Resources Office ng Arengay at ilang residente. Itinanim ang mga ito sa loob ng 1 ektaryang lote sa Barangay Galiano, Arengay, La Union. Umabot naman sa 2,100 seedlings ng agohol tree ang itinanim sa Suba, Paway at Banna, Ilocos Norte. 1,367 bamboo seedlings din ang itinanim sa mini forest ng Tagudin, Ilocos Sur. Sa daang kalingasan ng Barangay Moling, Mga Tarem, Pangasinan, 1,200 seedlings ng iba't ibang mga puno ang kanilang itinanim. Ang sabayang pagtatanim ng mga puno ay pakikiisa sa National Simultaneous Bamboo and Tree Planting Activity na may temang buhayin ang pangangalaga sa kalikasan. Ito ay sa pangunguna na rin ni Presidente Bongbong Marcos. Your presence in the selected areas across the country shows your commitment to prioritize Mother Earth and encourage everyone to unite for her benefit. It is a reminder for us to see past our personal interests and have the future in sight. Isinabay din ang pagtatanim sa pagdiriwang ng kaarawan ng Pangulo. Parte din ito ng advokasya ng Department of Environment and Natural Resources na pangalagaan ang kalikasan. Our national commitment to address climate change, mitigate its effects, at alleviate the risks po ng ating mga vulnerable na communities at ecosystems. Sa datos ng DILG, aabot sa 42,000 na mga barangay at 1,174.9 na ektarya ng lupa ang natamnan sa buong bansa. Inaasahan naman ang sunod-sunod pang mga tree planting activity para maabot ang target ng DENR na 46,265 ektarya ng reforested land sa susunod na taon. Anne Menzo para sa Luzon Headlines. At mula po dito sa Cordillera Region, baba naman po tayo dyan sa Southern Luzon, dyan po sa Laguna dahil isang grupo ang may alok na libreng food pantry sa kanyang mga estudyante. Ating silipin yan sa report na ito. Breakfast is the most important meal of the day. Iyan ang laging sinasabi ni Sir Christian sa kanyang mga estudyante. Kaya sa pagbabalik ng face-to-face class ngayong Agosto, napagdesisyonan niyang magpatayo ng maliit na school pantry sa kanyang classroom. So, it's very important na at least pagpasok natin sa school, meron laman yung siyan. Sa health class nga po, I'm a math teacher. I always remind my students that breakfast is the most important meal of the day. So, kung walang breakfast, you don't have energy to perform in school. Makikita sa kanyang school pantry ang iba't ibang tinapay, biscuits, chocolate at milk drinks. Lahat ito ay libre para sa kanyang mga estudyante. It's a big help, especially for their studies. So yung 20 pesos sa ating mamalayo din na I was able to adopt students. Of course, with the help of my siblings and with my friends, kung sa akin lang, ito talaga kakagyan. We really have to look for partners, private individuals to support us in this kind of endeavor. Kwento niya, sinimulan na niyang magdala ng pagkain noon pang 2017. Pero dahil sa pandemya, ay natigil ito.
Kaya ngayong new normal, hangad niyang matulungan ang kanyang mga estudyante. For us, teachers, we believe that this is our future leaders. These students, at a young age, we really have to mold them and give them the support that they need in order to pass. And of course, have an education. Sabi nga ng mga magulang nila, yaman at hindi maganda. We believe on that day. Nagpapasalamat din siya sa tulong ng mga kapwa niya guro. Mula dito, lahat ng grade 7 classroom sa Kapayapaan Integrated School ay mayroon ng sariling libreng food pantry. And until now, we really want to give these students the things that we can give, all the support that we can give in order for them to achieve more in the future. We are here to support them. They just have to believe in themselves na kaya nila, kakayanin nila dahil nandito sa likod nila. Asa sa St. Christian, tatagal pa ang school pantry nila hanggang sa matapos ang school year ito. Sophia Pagatuan para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagang mga updates at mga balita, tumutok lamang po sa Luzon Headlines, alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon, alas 6:30 ng gabi. Magbabalik pa rin po ang Morning Balitaktakan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan for your favorite part of the day. Oh, yes. Maglolokohan na naman Nako, kami yan na tatlo naman. dito. And ang kasama po natin ngayon ay ang nagisang Taj Mahal ng Abra. Ayan. Kaway karoon na kami Abra. doon sa Kambati. Face mask review. Oo. Face mask. Oo, face reveal. Face Ay, reveal. napakaganda. Oh. Hello po Yan, sa mga oh. pamilya ko dyan sa Abra. Yes! Oo, Parang tagay-tagay lang pre. Tama pa rin. Parang election na kami. Agang-aga. Teka lang nga, tingnan muna natin kung dito, papasa. dito. Dahil tanggalin lang natin pag Ayan. hindi papasa. Ano, Taj, tagasan ka? Taga Abra! Tut, tut, tut. Oh!
Pwede ang batang ire. Oo, yan, ganun Parang ang nung gagawin nakita mo, ko lang ha? siya eh. Ganun ang gagawin mo, kapatid. Yun, ha? Alright. Okay. Ano ba ang ating laro for today? Guess the gibberish word. Daming Gino na. Nako, eto na naman na. Gibberish. Alright. Bagyonea Makhite. Bagyonea Makhite. Ano kaya yan? Tourist destination in Baguio City, mga ka-MB. Bagyonea Makhite. Ano kaya yan? So, nasa gibberish siya, pero kapag yung tamang sagot is... Tourist destination here in Baguio City. Oh, Baguio. ang hirap naman. Baguio Night Market. Wow! Oh! Asa na? Yan, halika na dito, Taj. Alright. Baguio na Tama ba himahit. o mali? Tama? Yun! Alright. Okay. Ay! Ay! Pasok, lutang-tang! Oo. Ayan, alright. Sige. Interns talaga natin. Le-level up pa yan, ha? Next. Arlen. Arlen of Lourdes Grotto. Oh. Ano yan? Lourdes, ha? Hindi Lourdes Lourdes. Grotto. It's Lourdes. Bakit Lourdes? Lourdes, it's French. Nakikipag-away ako. French? Yes. French. It's French, so it should be Lourdes Grotto. Pero mga Belgian naman yung mga nagtayo nun. Hindi, it's not Belgian. Sino sabi? Mga Jesuit parishioners yung mga nagtayo. Sino sabi? Ako, Bakit? guide ako. Char. Hayaan mo na siya yung buhay noon. Our Lady of Lourdes Grotto. Lord. Tama ba yan o mali? Naku, i-verify ko nga yan. Gawa-gawa ka. Hindi, totoo. Patingin ang answer kung tama o mali. Aglavetry, yung pinag-carvan. Ay, ala, walang sumayaw. Okay. Bagley. Ano? Bagley. Valley of Flowers. Valley of Colors. Stobosa. Ay, oo nga pala. Baguio ba yun, ha? Baguio ba yun? Trinidad. Hoy, la Trinidad yun, ha? Yun eh. Valley of Yan, Colors. or Stobosa. A combination of three barangays, Stobosa. Tama Ayan. kami. Story ba Stobosa. si Jim? Ba't ang sinabi? Sabi kung tama kami. Tama ba? Tama. Tama. Alright. Lutang-tang, pasok. Dapat pag lumalabas ang answer, andito na agad si Lutang-tang Oo, para yan. makikita, di ba? Tama, mali. Ay! Yun, oh. Tara. Oh, taray, oh. Di ba? Umaamparada to. Hoy, bunganga nyo. Huwag niyo naman sinasabi kung saan mahanap. Okay. Egg Durut is town... Igorot Town, Igorot Stone Kingdom. Logoy-ogoy itong mga to. Wow, hint-hint na lang. Hindi. Ayun o, Igorot Stone Kingdom. Igorot. Ha? Bakit ako? Ay, sinasayawan si Charles. Grabe naman yun. Yun, Kita mo yun? Magbe-breakdown Gusto daw ko siya. yung mga step niya. Mga ganun. Si Brian kasi ganun lang eh. Ano? Yung isa ganun. Ewan ko kung kumukuha ng kabayo. Alright, next. Okay. Tamawan Village. Ano, gay-gay kayo na naman? Babasahin pa. Ano? Tamawan Village. Tamawan. Mali. Ang pangalan niya, Tamawan Arts Guild. O, di ba? Ay, ganun ba? Oo, Yun, iba-iba no? yung step ng batang ire. Pak. Perfect ka, Ganyan. Lutang-tang. Perfect. Ang gusto ko ipasok lagi si Lutang-tang dito. Pasok, Lutang-tang. Next. Okay. My Pine View Park. Mines View Park! Ano? Tama ba? Nanggagaya? Tama ba? Yeah, galingan mo. Huli na yan. Kaya dapat mo sa... Ay. Yan, no? Nagbabato din. So, majorette yan noong college. Thank you, Taj! Thank you, Taj! Taj yung pangalan niya. Taj. Bakit Taj? Taj Mahal. Totoo. May nagmamahal na ba sa'yo, Taj? Ay. Baka lang may, sa mga ka-MB natin, baka yan. may gusto kayong mga katanungan. May nagmamahal na ba kay Taj? Wala pa po. Wala pa. Ano ba ang qualifications What's the ng isang qualification? Basta po ako, vibes ko po, tapos, mabait,
Ay, mabait. May Ano mga pabebe. height? Mga height, yung mga physical appearance. Physical. Baka siguro pa mas mataas po sa akin, like hanggang... Ano ba height mo? Oo. po. Paano pag two-story? Gano'n? Two-story, oo. Ano, moreno, mistizo. Chinito. Chinito. Wala moreno po. ganun. Ah, moreno. Ayaw Ang mo ng hirap ng chinito? ganun, ha? Chinito po. Chinito Ayaw mo ng moreno? trinito? Meron po yung gano'n. Ay, meron bang ganun? Baka naman meron ka na talagang gusto, pero pwede mo Oo. nang batiin. Pwede mo nang batiin. Wala pa po, ma'am. Ay! Soon po. Oo. Soon po may shoutout na po ako dito sa bar ni Balitaktakan. Ayan. Alright, thank you so much, Thank you so much, Taj. Oo. Yan. Sa mga nais mag-apply, send lang po sa akin Gcash account. 09. Oh. Anyway, mga ka-MB, sana nag-enjoy po kayo sa aming Throwback Thursday segment po ngayong araw. Nais ko pong batiyan ang lahat ng taga La Union. Siyempre, hindi ko na babatiin ang lahat ng aking pamilya dahil alam nyo, ang dami nating apelido, kalat-kalat ang ating lahi, sana all. Nagkalat ng lahi. Pero mga ka-MB, si Cors, siyempre babatiin ko sa kanyang mga misa. Kay Cors, thank you so much for the flowers and everything. And thank you din sa aking parents for pinanganak niyo ako. Mema na lang eh. Sa pagluluwal. Sa Pagala Union, syempre kina Mayor Kurt Martin na lagi pong nanonood, mga taga-Pugad po. Maraming salamat. Yes, and also to our interns na andito sa ating umaga, Yes. to our prod team, maraming salamat for extending your patience and yung accuracy talaga and detail-oriented yung skill is something that you really would catch in the future. Kaya maraming salamat also to my sister. Happy birthday po. Mag-enjoy ka po dyan sa Canada. And to my kids, also Elera and Ethan, Mommy loves you and I miss you so much. Ayan, batiin din natin yung mga online viewers natin. Si Sir Patrick John Soriano Juralbal, and si Sir Rodel Olanday, Cesar Pagaduan, si Nestor Gapasin, and si Reyna Gayaw na hindi walang absent sa panonood ng Morning Balitaktakan. Thank you, Rain. And kay yon, yung mga nanonood sa atin, good morning. And babatiin ko na din Limon family dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur. And yung mga Fontanilla cousins, hello. See you on November. Magkita-kita tayo ulit dyan sa Manila or depende kung saan. And babatiin ko na din si Kazil de Guzman. Hi, good morning. Sino yan? Talking stage? Kaibigan ko. Talking stage? Sabihin mo Kaibigan. na. Kaibigan lang. Bakit? Nako, and sa lahat po mga ka-MB po ng from PMA, no, may mga entrance examination, pag-uusapan natin yan. Sa mga susunod po na mga araw, and good luck sa mga nais maging sundalo. Papasalamatan ka rin ng Maranan and Balaceres Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, Pizza Stock and Outreach Corporation na napakarami pong produkto na saktong-sakto pampawi sa mga sakit ng ating katawan, gaya ng Paul Liniment, Paul Masaya, dahil wala ng aw. Sa PAO! Maraming salamat rin sa TG Home Builders, turning houses into homes, NGCP, Baguio Country Club, and Annie's Grill. Maraming salamat po. Pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. And also, hindi natin makakalimutan Musar Music and Pugo Adventure Resort para po sa iba't ibang mga outdoor activities na hanap ng inyong company, ng inyong family. Punta na po kayo sa Pugo, La Union. And nakasama niyo po nagpasayo tuloy. Nagpasayo. Ano ba? Nagpasaya sa inyong Kinikilig ako. Nagpasaya sa inyong mga Ano ba yan? umaga ang Minion in the House. Napakaliit pero napakakulit. Ren de Guzman. Nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan ngayong umaga, Charles Limon. Yes, kasama nyo ang Dynamic Trio to finish this Throwback Thursday. At kasama nyo ang raketerang Momshi Shaki. Magbabalik kami muli. Ang cute na Ba't kabayo? Kabayo ka daw, me. Tigrig. Oo nga. Bilisan mo. Magbabalik ang Dynamic Trio to give you a Thank God It's Friday. Bukas ulit dito lang sa Morning Balitaktakan. May